So what is up mga ka-chocomoito? Bagong araw, bagong video na naman. Para sa ating video tutorial today ay pag-aaralan natin kung paano i-convert ang GBP patungo sa USDT. So ano pa ba hinihintay natin mga ka-chocomoito? Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Arat na! Ayan, after natin mag-login sa ating Binance account, punta lang tayo sa markets. And then spot markets. Type lang natin yung GBP. And then, dito tayo sa USDT, syempre. And then, click lang natin yung trade. Once na nandito na, scroll down lang natin. And then, ayan, dito sa spot, may kita natin na meron siyang 3 types, no? Yung limit, market, and stop limit. So, yung kadalasan ginagamit ay yung limit and yung market. Kapag yung limit ang ginamit mo, mga ka-chocomoito, itong order mo, mapupunta siya sa open orders. So, mapoproseso lang siya or mafe-fill lang siya once na nandito na yung much better na price or yung specific na price na hinahanap mo. Unlike naman sa market, kapag nag-place ka ng order dyan, agad-agad din siyang mafe-filled. So, try natin dito sa market. So, dahil meron tayong GBP at gusto ko ng USDT, gagawin natin, itatype lang natin dito yung amount na gusto natin na USDT. Ako naman, ima-maximize ko lang. And then, after nyan, click na natin yung Sell GBP. So, order created and then order filled na. So, ibig sabihin, na-convert na yung ating GBP patungo sa USDT. So, check natin sa ating wallet. Fiat and spot. Ayun. So, meron ng laman itong USDT natin. Ganun lang siya kasimple. Ayun mga ka-chocomoito, if nagustuhan mo itong video tutorial natin today, please don't forget to like, share, subscribe, and i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video uploads. So, thank you sa panonood at kita-kits ulit tayo sa ating mga susunod na video tutorials. Ingat mga ka-chocomoito!